Alright. Ayan guys, no? So good morning again, good afternoon, and good evening po sa ating lahat sa mga watchers natin for today. And ayan no, for today's vlog, kita naman po dyan sa ating title. Yan, so we will just be unboxing po Lemorele HDMI transmitter and receiver kit. No? Ayan, so 2.4 or 5 gigahertz na po siyang wireless HDMI, no? Yeah. Narinig niyo po, tama po yung narinig niyo, wireless HDMI. Point to point po ang transmission po nito, no? Ayan, so ayan, so unang-una itong si Lemorele na ano yan? G50R20 po na model. Ayan. So unang-una meron po siyang receiver, and of course meron siyang transmitter. Ayan. So yung wireless niya po is point to point, kagaya nga sinabi ko kanina, is a point to point system na pwede pong sang gamitin anywhere. Ayan. As long as mga 50 feet po. 50 meters pala, sorry. 50 meters na distance. Ayan, okay. So plug and play na din po siya, no? So wala na po kailangan driver. Hindi mo na po kailangan mag-download or mag-install ng mga driver o any app para po magamit siya. Ayan, so basically just plug and play. Connect mo and yan mo. Ayan, ayan po, no? So ang nakalagay dun sa manual or dun sa, of course, sa publishing ano niya is 50 meters, but ayun, medyo you lower your expectations po, no? Ayan, so dual band na rin po siya, no? Dual screen output, no? So meron po siyang HDMI, saka meron siyang VGA. At the same time, nakakapag-transmit na rin po ng sound. So meron po siyang, pag HDMI ang gamit nyo, automatic may transmit agad na sound. Pero pag VGA ang gamit nyo sa receiver, meron na po siyang 3.5mm audio jack na pwede nyong gamitin. So yun po yung ng ating Lemorele G50R20 po, no? Sorry po, maingay, naglalaro po si baby sa likod. But anyway, ayan, no? So buksan na lang po agad natin, no? Ayan, so kita nyo naman, no? Ayan, diba? Lemorele. So yan po yung kita niya. Ayan yung visual niya sa box. And so sabi niyan, wireless HD transmitter and receiver kit. Ayan, okay. Okay, so palabasin na natin. Ayan, labas na natin agad yan. Ayan, sige pa. Okay. Ayan. Now, okay. Buksan natin. Ayan, so tumambad po agad, no, yung mga items. And of course, yung user manual. Ayan, para at least kung di mo alam, meron po dyan ikakabit. Ayan, so mga plugs po, different plugs na pwede mong gamitin sa adapter, no? Tatlo yan, isa, pangalawa po yan, and yan po yung pangatlo, no? So pili ka na lang. Ay hindi, yan pala yung brick niya, yung power brick. So tingnan niyo naman, bilog lang siya kasi ilalagay mo nga kung anong saksakan ang mag-fit doon sa saksakan mo. And of course, dalawa pong USB Type-C para po dun sa transmitter and para sa receiver kung magkukulang yung power ng transmitter, no? Ayan. Pero kung ano naman, na-try naman namin siya, diretsong HDMI siya, nagpa-power on naman. Ayan. So ito po ang transmitter. Ayan, so HDMI, diretso pong nag-on yan kahit hindi mo ilagay yung ano. But yun nga, pag nagkukulang ng power, tagyan mo ng ano yun, yung Type-C na USB. Yan, dyan po mo ikakabit. Yan. And of course, meron siyang LED doon. Yan. And of course, meron po siyang dalawang antenna. Ayan, yun din maganda kasi dual antenna na siya for better reception, no? Ayan, di makuha. Ayan, hanap tayo ng panungkit. Ayan, sungkitin natin. Okay, yan, no? Ayan yung dalawang antenna niya para sa receiver. Okay,
Yan. So ilabas natin yung receiver. So ayan po, no. Yan. So yan po yung receiver, no. So kung titignan natin, ayan po yung slot ng 3.5mm, yung power niya, yung HDMI, and yung VGA. And of course yung dalawang antenna port, no. So dyan mo po ilalagay yung antenna. Sa kabila is meron siyang on-off button, and then sa harap is meron siyang LED na mahaba, no. Naman sa tabi. Okay, ayan. Yan po, no. Tignan natin sa loob. Wala na pa, wala na sa loob. Ayan. Ayan, so yan po yung ating item. Ayan, si receiver, ang kanilang dalawang antenna. Ayan, and si transmitter. Ayan, and ang mga cables niya, no. So titingnan lang natin, no, yung HDMI ang iksi. So yun, kailangan nyo lang ulit magdagdag ng isa pang HDMI kung gusto nyo mas or ano yung transmitter to yung TV or ano man output nyo, projector or somewhat like that. Ayan, so yun yung manual. Ayan, so kung titignan natin, babasahin, ayan, nandyan lahat yung mga instructions, no? Ayan, so yun po yung ating unboxing, no, for what you call that, for Lemorele po na transmitter, no. Na-try na din po namin siya, no. Ang downfall lang kasi na-try ko din, trinay namin sa CCTV. Gusto kasi namin yung DVR ng CCTV malayo, no? And then i-wireless na lang namin na ganyan. I don't know if meron siya sa settings or what na kailangan galawin or ano. Lang yung transmit niya medyo naglalag yung video, gumaganyan. Ganyan. But then, ayan nga, na-try namin for typical presentation like mga seminars, ganun. Okay naman siya. Okay yung transmit niya. Ayan. Other than that, ano pa yung na-try namin? Na-try namin with dual, no? Dual na ano, pwede siya. And of course, na-try din namin siya with audio. Na-try ko with audio, okay naman, ganda yung labas ng audio. I think because malapit, but hopefully pag na-try ng mas malayo, hindi mag-stutter yung sound, but dun sa lapit lang ng mga 20 meters yata or 10 to 20 meters po na distance, okay pa naman yung audio ng ano. So yun po guys, no? So yun po yung ating unboxing. So kung meron pa po kayong mga questions, pwede po kayong mag-comment dito sa baba. And of course, kung bago po kayo, please don't forget to like and subscribe sa ating video and sa ating YouTube channel. So thank you very much guys, no, and see you again on our next video. Ciao.